Okay, magandang hapon po sa lahat. Andito ako ngayon sa Panganiran. Yun, medyo na-miss ko yung lugar. Kaya ako, papasyal ako kahit kaunting oras. Dapat doon ang daanan. Doon talaga yung dating tambayan ko sa dalawang anong yun. Kaya lang, yung dalawang niyog. Kaya lang wala yung may-ari doon, sarado yung bahay. So dito na muna ako. At isa rin ito sa mga pinakamagaganda na lugar dito. Nandito mismo yung mga mabakang area, no? Nakakapagod. Gusto ko lang makita after so many years na hindi nakabalik. Yun. Bali, bago ko na-discover yung Buhawi Hill at Binandirahan Hill, ito munang lugar na ito ang unang nakita ko sa mga teachers na nai-stranded noon pag baha ang ilog. Dito sila dumadaan labas ng Piuduran kasi apaw yung ilog. Pero ngayon hindi na masyadong problema kasi meron ng at least halfway na kalsada. So napakaganda ng lugar na to. Nakikita nyo, lalo na pag green na green yan. Pagka halimbawa mga December, green na green yan eh. So andun yung mga baka, hindi tayo masyadong lalapit dyan kasi ang iba dyan mga wild na. So yun ang Buhawi Hill. Ang istorya daw, meron daw na ano dyan, Buhawi na dumaan dyan, kaya tinawag nilang Buhawi Hill. Ito naman Binandirahan Hill dahil ayon naman sa mga kwento, nilagyan daw ng bandera ng Hapon ng panahon. Hindi natin sigurado yan, pero yun lang yung mga kwento, kaya yun yung tawag sa kanila. So nakakatuwa na nakabalik tayo rito. Pasyal kayo rito. Ang alam ko may entrance na rin pati dito, no, magbabayad na rin. Kaso wala talaga makitang tao. Panay ang tao po, wala talaga. So sana hindi ako mapagalitan na nag gate crash ako. Yan. Maganda yung lugar. Grabe ang mursiko.